What's up mga kayumanin people? Good day sa Indogabus dyan. Ngunyan na daw nga niyang samuyang graduation, kaya sabay-sabay ka mo mag-comment sa comment section ning congratulations. Wow, what a rhyme nation. Sa oras na niyo, biyahe na nga ni kami Panaga. Siyempre, kaiba ng tangon yan, si mama, si papa, asin ang driver, ang sa kuyang tugang. Kaya naman, okay ka mo sa kuya. Yan, what a nice. Tapos sa happy tong tangon yan ng sa kuyang Bebe Labs. Ta siyempre, kaibanan ta siya. Wow, sana all. Tapos haluyon pa talaga siya maglakaw. Charis, charis lang, tabaka at yan, iwalo na naman ko kayan. Atang din na naman pati nagigirong, hiling ano, naka solo mood. Makatungkaw ng panahon kaya turog ang duwa. Kaya naisipan ko, turog naman ko. Habang nagbabiyahe kami, naisip ko na sobrang harayo na pala na ako sa dati. Dahil ko akalaw na, uy na, graduate na ako sa aral daw na niyo. Sobrang grabe ang mga pinag-agihan, sobrang grabing kaba, stress. Siyempre, mahali ka sa araw, minsan mahayang pamahaw, makaklase lang, makaabot lang sa attendance. Pero ngunyan, uyan na ang resulta kang pagtsatsaga ko. Grabing sakripisyo ang sakuyang ginugol talaga di Dio sa pagklase kong iniyo. Natatandaan ko pa kang mauli ako sa libmanan, hali akong eskwelahan, maduman ako sa terminal, mayo ng biyayang jeep, van, ano pa man na sasakyan, paluwas ning nagama na kong masakayan. Kaya ang ginigibo ko, naglalakaw ako haling LCC terminal, malakaw ko pasiring highway, maparang bus. Swerte na lang kung may masakayan akong bus, pero kung mayo, hirak mo man talaga. Kaya maugmaw na kung ngunyan pati ang sakuyang mga kayumanin people. Hello. Padagos kita sa istorya. Yun na nga nito, mayo ko masakayan pasiring libmanan. May kaibanan ako kaya naglakaw-lakaw. Tapos ang naparami, ang nasakayan may ambulansya na haling naga. Tapos ang ambulansya, taga Pamplona lang. Di paano kami makakabot limanan? Ang ginibo may nagbaba kami sa tambo. Tapos nagpara na naman kami jeep na private dahil siya nagpapasahero. Tapos nagpinasakay niya kami. Nagbaba kami sa libmanan sa San Isidro. Nagbabayad kami dahil kinukuha si bayad mi. Kaya shout out po sa driver kang ambulansya tapos jeep na to. Sana pagpalahong ka mo permi kang mahal na Diyos. Tapos riyaw manidiyo ang mga barkada ko, tapos ang ibang mag-graduate man na tamang pire-picture lang. To syempre ang momentum na niyo dapat daita palagpason. Pero ang daita papalagpason ang libreng isnakan kang department me. Yes, libre po. Libreng burger tapos libreng water district talaga. Kaya gusto ko pong magpasalamat sa department me. Sobrang bubuot ka mga tao dyan, mapa-SA man or si Sepa man dyan sa office na sobrang bubuot ka mga tao. Shout out po sa Indo, salamat sa service. Mababa na po ako, tanako ako ng burger ko. Salamat po. Kaya sa mga gusto magklase dyan ng criminology, iyon na po niyo ang eskwelahan na i-recommenda ko sa Indo, ang Naga College Foundation. Kasi pag abot sa criminology or ano pa man na kurso, iyon na ang the best. Yes, the best talaga best. And sa oras na niyo nagpupuuna, and gusto ko ng kung ano ng pagkakataon niyo na magpasalamat. Gusto ko pong pasalamatan si President Mario Villanueva, si Sir Joel Villanueva, kan marketing office po. Sir, salamat po sa imo sa pagtaw sa kuya ng full scholar sa pagklase ko sa eskwelahan nindo. And syempre gusto kong pasalamatan na nag-aasikaso kong iba kong scholar, si Carlos. Sir Carlos, salamat sa imo, kay Mayor Jess Camara, kay Kagawad Totoy Mopera. Salamat po asin sa provincial scholar. Salamat po sa pamilya Villapuerte dahil sa Indo, uya na po ako. Sa pamilya ko, kay mama, kay papa, sa mga tugang ko, sa mga pinsan, sa mga nararanihan ko, salamat po sa Indogabus. Kamu po ay day ko malilingawan, dara ko po niyo kung sa'yo man ako darahon kang kurso kong iniyo o pinili ko sa buhay. Salamat po sa Indogabus. And kay Ma'am Christine, kay Ma'am Mian, ka marketing office po sa poon, day po nindo ako pinabayaan. Salamat po. God bless po sa Indogabus. Sa kuya pong gabus na nabanggit, salamat po sa Indogabus. Diyos po ang magbalos sa Indogabus.
Sa oras na ni Yuriao na didiyo gabos ng mga estudyante na mag-graduate and syempre start na talaga. Tapos iyon na niyo ang entrance of colors. Kaya pagkatapos ninda kayan, puo na talaga, magparaso na, matasatawa na si mga award. Siyempre di kita dyan kasali, taday man kita katalinuhi. And pero nakagraduate kita. Of Naga College Foundation Incorporated before our distinguished Board of Trustees. And syempre may nagpaparaso na, tapos may nagtararam na din. And ngunya, yun na po na niya pagkakataon na nag-graduate na ako. Gusto ko magpasalamat kay Lord kasi din niya ako pinabayaan puon sa puon. Gabos na pangaji ko sa iyang tinao asing ginabayan nako. Perming may blessing, perming may unexpected blessing talaga. Lord, salamat po sa iyo mo. The best ka po talaga. Sa mga oras na niyo, inaarapod na. Eh syempre, yao na sa letter M. Yao na dyan, sunod-sunod na. Eh, syempre ako, letter M ako mo pera. Ay, kaya ugmaw na naman ang saro, ugmaw ng itik talaga. Tapos si tropa ko na nakuha ng diploma niya. Oh, grabe ang saya-saya niya. At syempre, ako naman. Oh, yan na. Sobrang saya ko na dyan. Talagang daik mapaliwanag sa akong nararamdaman. Wow, amazing talaga. Edward James S. Lopera, Himanan, Camarines Sur. Lord, thank you po talaga kasi dinaramo ako sa araw ganing sitwasyon. Dahil ko masabi ang sakong namamatayan sa mga oras na niyo. Siyempre ngunyan, habang tigo voice over ko ni sobrang ugma ko. And siyempre, pasalamat sa partner ko. Love, I love you. Aram kong maugma ka kasi nag-graduate ako and salamaton talaga sa imo. Aram mo na yan. Aram mo yan kung anong gusto kong sabihin sa imo. Thank you, love. Tapos may nagkakaway diyo. Tapos may saro man na nagtaho. Sus, Mariusip man niyo ay. Dahil tapos na magpaso gabus. And syempre, ang samuyang magna cum laude si Colin. Colin, shoutout sa imo. Believe ako sa imo. And artistry. Ladies and gentlemen, please welcome Children's Vocal Artist from Pinoy Big Brothers. Tapos may nagabutali sa PBB dati. Tapos na-realize ko na tano tapugi siya. Tapos ako linga na garo na ugnog. Tsare! And syempre nag-message naman ng samuyang President Marie Villanueva. And kaya ngunyan, pasiring na kita sa the end. The end, pagtatapos, tapos na talaga. Kasi dahil na kita ma-enroll. Tapos na kita, graduate na. Wow, what a nice! Tapos sa oras na ninyo, nagkanta na kami. Tapos ayan na, ugbaw na talaga. Tapos na, yes, tapos na. Declare this commencement exercises officially adjourned.
Congratulations to me!